magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicoliala. Shout out sa lahat ng mga kabisya natin. Gumustong lumarga ngayong weekend pero nga walang pera. Ayan, oo. Okay lang yan. Ayan. Alam mo, napansin ko sa damit mo ngayon, parang hindi ko alam kung bakit ito pumapasok sa isip ko. Ano? Parang kang cashier. Talaga? Yung kulay. Dahil sa anggulo, or hindi bihira, ka nakikita yung bulaklak. bihira mo kasi, or hindi mo ako madalas nakikitang nagkukulay sky blue. Parang hindi bagay sa akin ang Mama Mary Blue. Kasi ang tawag ko dito, nung pinili ko tong damit na to, Mama Mary Blue. Tapos, ang pagtingin mo sa akin cashier, edi wow. Pero, lahat na mga kabataang, mga batang 80s at 90s, lahat po pinangarap nating maging cashier paglaki. Di ba? Naalala ko tuloy ang sabi ng anak ko nung maliit pa si Justin. Sabi niya, Daddy, mag-resign ka na sa trabaho mo. Sabi ko, bakit? Diyan ka na lang magtrabaho sa Pure Gold, yung cashier, dami niyang pera. Correct! May ganun eh. And in fact, sa sobrang kagustuhan natin ng mga bata tayo na maging cashier, maging kahera, napakaraming mga toys na nilabas. Yung mga toy companies na konektado doon. Yung mga cash register. Correct, may cash register, may kunyari ATM, di ba? May mga sinisingit, mga ganon, di ba? Anyways, shout out tayo dun sa lahat ng mga may gustong i-achieve na look pero iba yung dating. Di ba? Parang katulad ng sinabi kanina ni Conyo Bicolano sa kanilang Dear Love segment na medyo nakakalurkay. Una sa lahat, hindi ko nga alam, Jegs, kung ano ba, matanda na ba ako o talagang sadyang moderno na ang panahon. Okay, and I think it's both. Okay. Both siya eh. So, ngayong araw na ito, akong tagapaghatid sa aking anak sa school. So, nagkaroon ako ng sa sasakyan ng time to listen to Dear Love. So yung segment nila tungkol sa emehan ng hindi mag-asawa. Parang ganon. So syempre, alam mo naman bilang drama segment siya, may mga ungol-ungol. So sabi ko talaga sa asawa ko, grabe no, 10 a.m. may ganito. Hindi ko kaya, sabi ko. Sabi ko, ano to, normal na lang ba talaga siya? Pero sa bagay, 6:30 pa lang kay Tanya pa lang. May umulan. Sabi ko sa asawa ko, Daddy, ganito na ba talaga katanggap yung mga ganitong klase mga eksena or matanda na talaga ako? And I think it's both. It only shows na nag-iba na yung perspective mo. Kasi malamang kung bata-bata ka pero pa. hindi rin eh. Pero kahit na kunyari mas bata ako yung noon, mas wild ang mga DJs ngayon. Jegs, I don't remember umungol sa ere ever. I don't. Balahura ako kasi tinitira ko yung mga ex-jowa ko. Ang lakas ko manlait kahit hindi naman ako maganda, mga ganun. Pero hindi mo ako maririnig na umungol sa ere. Hindi. Well, because it's not your personality. Hindi ko rin siya talaga personality, 'di ba? Hindi ko rin siya karakter. So hindi ko nga alam kung ano ba. Pero hindi ka sure kung hindi ko personality yun. Hindi. Tanungin ko nga si Jody. Hindi, pero kahit na ganun ako, kunyari in real life, di ba, na malande nung kabataan, hindi ko siya itatawid sa ere. Okay. Wala lang, parang, hindi ko sure. well, siguro. Yun nga. And because the times have changed, I feel like ngayon mas open na kasi yung mga tao, hindi na bago sa kanila yung mga ganong klase mga bagay. Plus, tumanda na rin kasi talaga. Pero parang hindi mo rin maintindihan ang generation ngayon na mas daring sila ngayon, mas bold sila ngayon. Pero hindi sila willing to be in a relationship. Or ito na pumasok sa isip ko biglang naalala mo yung makanta ni Andrew E. Alin doon? Humanap ka ng pangit? Yung mga double meaning, di ba? Oo, yung binibirotso. Pero dati sa panahon natin, yung ngayon, di ba? Diba? Sa panahon natin, okay lang. Pero pag pinlay mo ngayon, ang dami na nilang hanash. Oo nga. Nabastos daw. Oo. Hindi ko nga alam siya dati, kinakanta ko lang siya eh.
Well, sa bagay, ang dami mga kanta dati na kinakanta lang natin, hindi natin alam na bastos pala. Nakakaloka. Anyways, wala lang. Napag-uusapan lamang na and it also goes to show na yun na din kasi talaga yung panahon. I mean, kahit hindi mo naman marinig sa radyo let's say, it's already in the internet. Tama. Everything is, dati, in order, kasi ang topic nila kanina, parang yung isa sa magjowa is addicted to Nyorn. Oo, hindi yung parang babae. Hindi ko nga masabi yung Morn Nyorn yung sasabihin ko, di ba? So, during our time, no mga time ng mga tito-tita natin, alam mong may mga pinapanood silang mga pampatangkad kapag nakasara lahat ng mga bintana tapos ang daming tsinelas ng lalaki sa labas ng pinto, di ba? I mean, talagang it's an effort na itago yung mga Betamax tape, mga yung mga CD, maski umabot sa mga CD, tinatago siya. Dati nga baraha lang sa mga magazine Yun na nga. Ano ka ba? Shampoo. Yung babae sa shampoo. Grabe naman yung shampoo. Sabi ng mga kaibigan ko, yung babae sa shampoo. Totoo. Kasi nga, hindi. Pinagkakaibigan ko. Hindi na mga older than I am. Kasi nga, during that time, hindi naman, walang access Oo, tama. Yun yung sinasabi ko na the times have changed. Ngayon kasi, it's easy access. To anything. Ayan. So, isa lang din nga, and siguro kaya ako parang nalulurky kasi nanay na din ako, tas ayoko na yung naririnig, ang easy ng access nun sa anak ko. Parang ganon. Nung napakinggan mo ba, andun yung mga anak mo? Wala. Okay. Pero, so dahil siguro isa sa mga yung nag-kicks in, yung nanay mo, yung nga, kinoconsider mo paano nanay mood. Pag narinig yung ng anak mo. Kaya nga. Tatanong ka, paano yung, Mom! but mom! Can you explain? Can you explain what happened? Diba? Nakakaloka. Well, yun nga. So, the times have changed. Everything is easily accessible at any time of the day. Kasi dati, gabi lang siya, madaling araw, diba? Na napapakinggan yung mga ganyan. So, it's also an extra effort sa mga magulang tama. na magbantay. Exactly. Correct. Kasi, nandyan na siya Hindi mo na mapipigilan Kasi, sabi ko, paano? Hindi mo na siya talaga mapigilan. Yes, totoo yun. Diba? Dati, hindi ko nga, hanggang ngayon, hindi ko masabi ang word na ere. Laging eme, nag-eme, kumeme, nagkemehan. Diba? Wala, pero, anywhere, ang dali na niyang, it's out there Saka, wala lang. Nakakatakot din in a sense para sa mga kabataan ngayon. Kaya, accessible na para sa lahat Unlike sa panahon natin dati na wala Hindi talaga. Kaya nga dahil nga hindi accessible hanggang sa shampoo. Model ng shampoo. Tsaka yung mga yung mga girls na mga calendar girls, 'di ba na nilalagay sa mga kisame, sa mga ganun-ganun. 'Di ba? Wala lang ang easy. Tapos syempre bilang member ako ng mga mommy groups, nakikita ko yung mga warning na let's say for example sa Roblox. So ang daming warning doon na ang daming pedophilia sa Roblox. So akala mo naglalaro lang yung anak mo ng ordinary game, pero matindi na pala yung may mga hinihingi na pala ganyan. Pero although yung mga ganyan, wina-warn ko talaga yung mga kids ko. Sinasabi ko talaga sa kanila na do not talk to anybody that you don't know. Kapag may nag-attempt na magtanong or whatever in a personal manner, please stop, delete, or whatever, block. Ganyan. Kaya sabihan mo si Prince na wag ka magpapakita ng puwet. Kaya nga, totoo. Kasi baka akala niya, cute-cute lang siya kasi ang cute yung tambok-tambok ng puwet ng anak ko Tapos mahilig pa siya magkakaldag, di ba? Nasayaw as a kid. Pero madaming pedophilia na nagkukunwari na bata ka edad nila. Correct. Totoo. So, ganun. Wala lang. Nakakatakot yung mundo. Na parang yun nga, medyo nakakalurky. Anyways, napunta tayo dun kasi nga, ang pinag-usapan natin yung feeling ko Mama Mary Blue yung suot kong damit tapos bigla nga, ang naisip mo cashier. Kasi iba-iba talaga tayo ng pag-view Diba? Iba yung pagtingin natin sa isang tao. Meron taong gwapong-gwapo tayo. Diba sabi ko nga, yung dati ko naging jowa, feeling ko kamukha ni Piolo Pascual. Sabi na nanay ko, saang part? Kasi
beauty is in the eyes of the beholder. Ayan. Parang ganun. So sabi ni Conyo Bicolano kanina, like, gusto niya daw na skin type is dewy-dewy. Ibig sabihin, yung Korean skin na parang makintab, glass skin. Yan. Pero may iba na ang pagtingin doon, hindi glass skin. Ang tingin doon, oily. Yeah. Oily ka ba? Diba? Pero ikaw, dewy glass skin. Ganyan. So, iba-iba din talaga yung pagtingin. Depende sa angulo ng pagtingin. Like for example, ito, physically, yung angulo ko dito, ayan, kung titingnan mo sa di ba? Parang napaka-plain ng damit mo. Ibalik mo uli sa mga nanonood sa Facebook Live, Ayan, yan, napaka-plain. Hindi kasi nakikita yung mga design ng mga flowers. Na may mga flower. At hindi nyo alam, maiksing shorts po siya. Sorry na po sa HR. Sorry na po sa HR. So, hindi, ayan, di ba? Pag nakita mo yung the whole look, malinaw. Hindi siya cashier. Kasi hindi ako sanay sa'yo na ordinaryo lang yung suot mo. Hindi natatakpan na yan. Parang naging kahera ka tuloy sa paningin ko. Yan. Pag lumabas yung flowers, ayan. No, diba? Hindi. Kaya nga nandito pa rin yung chunky necklace ni Mayat de la Rosa, fine jewelry. Pero sabi nila sa gate yan Sa gate, nakakaloka. Diba? So, kanya-kanya, tama ka Kanya-kanya ng point of view talaga. Depende so kung paano mo siya titingnan. So sa angulo mo, Jegs, ang kita mo talaga is just the ordinary may color. Diba? Na kulay cashier blue. Kasi natatakpan niyo yung mga design. Pero kapag shinif sa kabilang camera, which is another point of view, diba? Ang iksi ng shorts ni Madam, pwede po ba yun sa office? Allowed po ba yan sa office? So, diba? Same with sa life natin, correct, diba? Correct. Inuhusgahan natin yung ibang tao pag nakita natin sa Facebook. Definitely sa'yo, maraming humuhusga sa'yo. Naman, diba? Correct. Diba? Totoo pero yan. Hindi nila kasi nakikita yung the full me. Yan. So, kaya ganun din, hindi ka rin dapat magpapa-apekto, mahirap todo. Kasi ako, naapektuhan din ako paminsan. May mga times, kapag mababa yung self-esteem ko, o kaya hindi ako nakakain ng masarap, o kaya walang sangyup. Correct! O kaya walang cook! Yan! Kapag kaganyan, tas hindi ako nakasamgyup, hindi ako nakakook, tapos binash mo ko, nako, mahina ang pagkatao ko niyan. But, kasi, natural lang siya Pero yun nga ang nakikita ng taong yun is just one part of you. Lalong-lalo ko, halimbawa, hindi kanya trip. Pag hindi mo trip ang isang tao, ang nakikita mo lang talaga sa kanya, yung negative. Yeah, may prejudice na. May prejudice na. Hindi, talaga yan. Masama talaga ugali niya. Hindi mo na makikita yung pagiging breadwinner niya, provider niya sa family, o kaya yung meron siyang debosyon sa kung ano man. Hindi mo na makikita yun. Makikita mo lang, masama ugali niya. Yan. Kasi kanya-kanyang pagtingin. So, yun lang. Importantatious na sa panahon ngayon, let's try our very best na wag magpapa-apekto kasi nga we're talking about the internet kanina pa, 'di ba? Let's try our very very best na wag magpa-apekto sa mga sasabihin ng ibang tao. Kasi hindi ka naman nila talaga kakilala Lalo diba? na sa mga magulang, ako concerned ko rin din to. Kasi bilang isang magulang na kinakailangan din nating aralin, i-equip yung mga sarili natin. Paano natin kakausapin yung mga anak natin para maintindihan din natin sila kasi napakahirap talaga ng panahon ngayon. Totoo. Sobra talaga. Sobra talaga. As in out there, anywhere. Kung minsan mapapaisip ka, nag-fail ba ako bilang magulang? Kaya nga. Binigay ko naman lahat. Kasi nga talaga ang influence, dati sabi nila yung environment lang, maliban sa environment, yung social media talaga. Yung social media talaga, it's there yun na yung nag-ano ng behavior nila correct Ang ano niya, in fact, alam mo, nakakatuwa siya na nakakatakot yung social media. Yung chat GPT na lang Kinikwento ko sa nanay ko, kasi syempre yung nanay ko, hindi niya naman alam yung mga, tsaka wala naman siya pakialam sa mga AI. So kinikwento ko kay mama yan Sabi ko, alam mo ba yung chat GPT ma? Sabi niya, ano yun? Tapos, sabi ko, alam mo dahil dito sa mga ganitong apps, parang wala nang rason mag-aral yung mga tao. Kasi sa nakaka-amaze siya na sa ilang segundo pa lang, makakapag-translate siya ng mga bagay-bagay into whatever language or dialect. Tama. Ganun na siya. Ganun siya kasi pinakita ko sa kanya. Kunyari meron akong sinulat. Sabi ko, gusto mo bang makita to in Chinese? Sabi niya, pwede. Sige, sabi ko, tingnan mo ma, in 3, 2. Wala pang 3, 2, 1 na Chinese na niya. Sabi niya, correct. Bicol. Bicol din. Bilang Bicolana siya, tama ang translation, hindi tayo ini-etso. So, nandun na tayo sa world na ganon. So, kung paano natin i-guide pa rin yung mga younger than us, diba, is a challenge talaga. Pero,
may choice pa rin, may option pa rin kung paano natin gagamitin ng tama. Tama. Like ako, personally, ba, pag nag-aaral ako ng preaching, I use ChatGPT din. Wala namang, in fact sa schools, Jegs, alam ko inaalaw sila at a certain extent May ganun. Kasi hindi mo na nga yan mapipigilan. Ayan. Pero hindi ka pwedeng mag-depend doon. Like for example, maghahanap lang ako, Bible verse about yan, ganyan. pride. Correct. Lalabas, ang galing. Diba, Bible verse about pride in Indian language. Ayan, in Hindu, ganyan. Ayan, nandyan. Correct. And it's amazing and it's very helpful. Yun yung sinasabi natin na maganda naman yung mga ganyang klase mga benepisyo. Pero gamitin natin siya ng tama. Yes. In the first place, kung mag-aaral ka tapos dyan ka lang nakadepende, paano ka natuto? Ayan, Sinong lugi doon? Ikaw ba? Paano kung walang internet connection? O, di ba? Kunyari, tali-talinuhan ka kasi nakadepende ka sa AI. Nung walang internet connection, nga ka ngayon, halatang halata talaga, di ba? Nakakatulong sa halimbawa, biglang pinag-host ka ng sa wedding. Walang script yung Ayan, makakakuha ka bigla agad. Type mo, anong reason tungkol about sa cake? So, babasahin mo. So, may adlib meron ka ng adlib tungkol sa cake. Tali-talinuhan ka na. Alam nyo ba ang cake? Ang history niya in the 18th century. Ganon siya. I mean, it's very helpful, yes. And ito na talaga yung world, yes. Katulad ng kanina pa natin sinasabi na ito na talaga yung mundo Pero let's use it properly. Correct, yung tama. Doon pa rin tayo sa tama. Doon pa rin tayo sa tama. Huwag nating kakalimutan yung values, mga kabisyo. Sa mundo ng AI, social media, ay nako, let's be careful. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number